Hi guys, dahil ako ay palat na at ubo na ng ubo at ngayong mag-New Year ay grabe naman ang hindi na makapagsalita. So meron tayo ditong salbutamol liquid solution and ang ating nebulizer. So bale, gagamit tayo ng USB cord. Ayun tawag dito sa charger, basta type C. Tapos, ito yung ating nebulizer. So, dito nilalagay yung ating salbutamol liquid solution. So, twist lang natin. Wait lang, shake lang natin. Ayan. Twist mo lang siyang ganyan. Lagay mo lang dito, Mi. Ayan. And magpausok na tayo kasi hindi ko na kaya, bading. Sakit na ng lalamunan ko. Tahol ako ng tahol. Na. Mami, tapos na siya. Ayun, naubos na siya. Malakas yun. Mamaya ulit, mag-nebulizer tayo. Aray ko. Bye-bye. Ito yun.